Tapo. Tapo. Ayun sila. Tapo. Andyan si nanay. Si Risa po. Tsaka si Rachel. Asan si nanay? Yan po. Kilala niyo? Kilala? Hindi po sila makapagsalita ng diretso mga kalingap. Nasaan si Risa? Sino si Risa? Alak ka ba? Asan si nanay? Alak ka ba? Hindi po kasi mga special. May dala kaming pasalubong. Alak. Tawagin mo na sa nanay mo. Nanay. Tawagin mo na. May dala kaming pasalubong oh. Wala po si Lola. Asan si Lola? Asan? Asan si nanay? Ano si Lola? Asan? Tawagin mo ano? Ano, Risa ba? Risa? Risa? Ikaw? Rachel. Sino si Rachel? Si Risa and si Rachel po sila. Parehas po silang special child. Nasa ano na po sila, nasa 20 plus na yung edad nila. Ito pong yero galing sa DSWD. So ito po yung bahay nila, mga kalingap. Ampun lang po ito ni Lola Diva. Nasa 80 plus na si Lola. Wala. Wala si Lola niya? Si Lola? Wala mga kalingap. Ano na kami? Lalapag ko itong ano eh. May dala kaming pasalubong. Oh. Mapasok na ako ha. Oh, may pasalubong oh. Kaso paano natin mabuksan yan? Hello. Teresa. Rachel. Sir, kilala mo kami? Nakangiti si ano. Laging ano. Si ano baga ako? Si Kuya Alvin. Kilala niyo ako? Ako yung nadalaw sa inyo baga. Lagi, dati. Tumatawa si ano eh. Grabe yung tawa ni Risa yan, Risa? Rachel. May pasalubong ako sa inyo. Mga special po sila mga kalingap. Ang ngiti. Wala kayong ilaw. Ha? Ito na ang pasalubong. Yan, may mga shampoo kayo oh. Shampoo. May sabon, panglaba. Siyempre may pasalubong kayo. Biskuit. Mga biskuit muna. Ito. Ito, sa'yo din. Oh. Anong sasabihin? Mga ano po sila mga kalingap. Anong sasabihin kay Kuya Alvin? Salamat. Ha? Yan. O, kain na kayo, kain na. Ito mga kalingap, may mga groceries tayo, gatas, kape, mga noodles at dilata. Yan, syempre nilabas ko po yung mga sabon at shampoo. Yan, makikiupo ako ha, makikiupo. Ano tong kuting? Alaga nyo? Sa akin na itong kuting. Sa akin na ito, sa akin na.
Ha? Ako mabukas sa inyo. Tuwang-tuwa yung mga ano. Ito na muna, oh. Oh, yan. Ito, akin na. Dito na muna, yan, ha? At hindi pwedeng pagsabayin, ano? Wow. Tanggalin nyo yung papel, ha? May papel, di kinakain ng papel. Ha? Oh. Masarap. Sabi yung ano nila. Wala si Lola, diba, mga kalingap? Ba't nakalak? Bawal kayong pumasok? Ha? Yeah. Nagbe-beautiful eyes po si Risa. Si Risa or si Rachel. Sorry po, nalimutan ko eh. Yung papel, huwag kainin, ha? Ay, yung papel, may papel pa yan. Kinain lahat, pati papel, mga kalingap. Masarap. Marunong kayong anong kaya nyong gawin? Kaya nyong ano ng damo? Maggabi? Special po, pero hindi sila nananakit, mga kalingap. Baka gusto ka. Isa pa. Parang gutom na gutom, mga kalingap, yung ano. Ito naman biskuit. Wag na yung may papel at kinakain niyo yung papel eh. Excuse. Gutom na gutom, mga kalingap. Ay, niluwa niya yung papel. Kinain ulit. Anong ulam nyo kanina? Ito po, may nyug dito na kinayod. Wala si si nanay? Wala? Kalingap. Kaya wala po si Lola yung nag-aalaga sa kanila. Anong kaya nyo gawin? Marunong kayong ng damo? Magamas? Maggabi, marunong kayo? Isa-isa lang. Dami naman ng kinakain mo. Tubig. May tubig kayo? Meron kayong tubig? Ito, may tubig ata kayo. Ay, meron naman. Inuman niya na. Inom kayo dyan? Nasa na po sila? Siguro nasa 27, 28. Nasa na talaga sila. Nasa edad na. At may daw, mga kalingap, ito eh, muntik ng galawin ng mga masasamang loob. Kasi nga mga special child hindi makakapagsumbong, kaya sinamantala. Buti daw po ay nakatakas, sabi daw ni Lola. Po yung kwento. Kaya medyo delikado na naiiwan sila dito. At bundok pa naman ito. So pag ito naiwan, halimbawa may masamang loob, anuhin sila, pagsasamantalahan. Iba na po ngayon ng mga tao eh.
Mga iba. Wala si Lola. Hindi natin makakausap. Saan si Lola niya? Asa na si mama mo? Mama? Asa ng mama? Na. Mas okay pong kumain siya Yo. kesa dito kasi ito nilalahat niya eh. Yo. Gandaan lang, isa-isa lang. Isa lang, isa-isa lang. No. Ganito, ganito. Mm. Nakakapagsalita silang parang maikli lang. Gutom talaga sila at wala silang makain dito. At tanging ano lang, ang nag-aalaga sa kanila, tanging matanda lang. Ang inaasahan lang siguro ng matanda, yung mga sa pensyon ng senior, eh magkano lang yun. Ang yan, pero marunong po sila magtanim. Kaya nito may mga saging-saging sila. Ayan po, may saging sila. Saging papaya. Kapag wala silang bigas, may kamuting kahoy. Ang kagandahan sa kanila, hindi nila kinukuha yung bukas na. Hinihintay po nila na bigyan sila. Ano, okay pa? Isa pa? Parang gutom kayo ay. Nabang nga eh. Isa pa, isa pa. Hindi po nila inaano yung nasa box. Isa-isa lang. Isa-isa lang ha. Bravo. Ang galing naman. Ang bait naman. Ayan o, ganyan o, isa-isa. Yan, isa-isa lang. Yan. Oh, isa-isa lang. Yan. Gaya niyan. Tubig ka. Tubig. Tubig. Meron kayong tubig dito? Isa-isa lang. Inom kayo ng tubig. Wala kayong baso? So, walang baso nga. Sarado ito eh. Po yung dalawang magkapatid po ito, kambal. Parehong special. Mana. Ayaw na, ayaw na? Ayaw mo na? Okay, ayaw niya na. Kaso baka malanggamin. Ha, dito lang. Ibigay mo na lang sa kanya. Nilabo-labo mo kasi. Inano niya po kasi talagang Like. Tiloy. Yan, marunong na siya Alaga niyo yan, alaga mo. Kaya aso yan. Hindi po sila communicate. Anong gawa niyo ngayon? Ha? Ano? Anong gawa niyo ngayon? Tuh. Baka ito hindi tayo. Magtayo ka daw Hindi siya tumatayo. Nakakatayo siya. Tayo ka daw. Sabi daw po ni Lola, natakot daw ito sa mga lalaki pero sa atin hindi. Kasi kilala na po tayong nahatid ng pagkain. No. Hala. Hindi natin alam kung anong oras makakarating si nanay. Hindi po tayo pwede magbigay pera. Baka kung anong mangyari sa pera po. Wala po si Lola. Ito po yung bahay nila lang. Ito galing po ito sa DSWD. Ayan po. Pero ito po wala na siyang bubong. May counting lang po, trapal-trapal lang. Ayan po dito nagluluto. Medyo okay naman po.
Linis-linis si Lola. Medyo malayo lang po itong puntahan. Ayan na, ayan na. Ayan na. Nagtayo na si ano. Ano gusto mo pa? Busog na sila ng Bravo. O, sino marunong magamas? Marunong kayong magamas? Magbunot ng damo? Lagi silang nakangiti lang. Kakaon po mga kalingap. Oo, wala si Lola. Ay, yung isa medyo... Ay, itinago niya. Itinago niya. Ayaw mo nang kumain? Tatry ko pong ibigay sa kanya. Baka kainin niya. Hello. Ah, Risa. Baka kainin niya. Pinulot niya. Ay, marunong maglinis. Ah. Ayun, kinuha niya. Kakainin niya na yan mga kalingap. So, na-train. Nagsasawa yung isa. So, na-train sila na hindi sila mangingalam ng pagkain. Hihiga. Yan yung pwesto niya. Hihiga siya. Ay mga kalingap, at hindi na natin mahintay si nanay, hindi natin alam kung anong oras na po darating, basta si nanay po nasa 80 years old na, 80 plus. So siya na lang po yung nag-aalaga sa dalawang special child na ito. Siya po yung nagpapakain, walang sapat na pang-suporta para sa kanila. Kaya nandito po tayo para tumulong din sa mga batang ito. Nakakaawa po yung sitwasyon nila. Kaya ito po ang ating nakayanan na paglingap. Yan. Sayang nga lang po at wala si Lola para makapag-abot po tayo ng kaunting halaga sana. Iba wala man po nating iiwan dito basta-basta. So maraming salamat po sa panonood ng ating vlog today. Ito si Kalingap Alvin. At subscribe po ng channel natin. At syempre, supportahan din po natin ang ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, kay Ate Edna, syempre kay Kalingap Rob. At sa miss ko din po kay Ma'am Wen. Maraming salamat po and God bless. Okay na. Bye-bye. Bye-bye na kami. Punta na kami. Punta na kami. Kayo na bahala dito. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Mayroon kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulog.
Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan, hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago, basta Kalingap Alvin maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito, mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapit